medyo traffic po dito sa may Arayat. Sa may Kakutod, Arayat, Pampanga. Yan. Wow. Tansyang tagal sa trapiko, 8 minuto. Kumaliwa sa 3, JASA, JA Santos Avenue. So guys, itong way na to, papunta to ng Nueva Ecija. Pagkaraan ng 2.2 kilometro.
Manatili sa kaliwa hanggang Mount Arayat National Park Road. Wala pa yung kaibo. So guys, we're now here in Plazang Luma, Arayat, Pampanga. Yes? Ano? Hindi na wala pa tayo. Ah.
kaliwa hanggang Mount Arayat National Park Road. Manatili sa kaliwa hanggang Mount Arayat National Park Road. Wala ka na nakahatid dito, no? So guys, yung diretsyong daan is papunta ng Cabiao, Nueva Ecija. So, magte-turn left tayo dito guys. Papunta ng Mount Arayat National Road. Ayan. Oops. San Juan Banyo. Dito yung, Pagkaraan ng 1.2 kilometro. Kumanan. dito yung papunta ng ano? Suba Blessed Farm. Oops. Tama yung cemetery dito. Hindi. Hospital yan. Eh, cemetery. Cemetery ba? Ah, cemetery ko ano yun, cemetery. Uy, Barangay Lakyos. Ito yun. So guys, we're now here in Barangay Lakyos, Arayat, Pampanga. Dito yun. Saan kaya yung daan, no? Yung shortcut na daan. Dito yung labasan nun eh. Oh, ito yan. Parang Oo nga eh, no? Mas mabilis sana dito. Oh, dahan pa. ayaw nilikid ng Arayat. Oo. So guys, nasa likod tayo ng Mount Arayat. Oh, ang ganda! Guys, malapit na tayo. Ito pala yung Lakyos. May pinuntahan mo, pumuntahan natin na rin. Oo, dito yun. Sinasagat tayo. Oh. Meron night market dito eh. Sa kahabaan ng ano, Pampanga River. Dito yun yan. Dito rin. Sana nakaano na sila. Nakalapag na. Night Oh, market nga. Dito nakalapag na yan. Oh. Para rin siyang ano, sa Minalin, yung long ano dun. Food park. Pagkaraan ng 300 metro. Kumanan. Uy, naman. Lapit natin sa Arayat. Nasaan yung National Park? Sinas ba? Yung pinuntahan natin. Oh, sa pinakatok-tok. Akit ba yun? Ha? Ay, no. Ayan. Ay, oo. Dito rin tayo dumaanan? 4 years ago na kasi. So guys, 4 years ago, pumunta rin kami dito. Pumunta kami ng Kumanan. Arayat National Park. Ito yata. Kumanan. Ano ito? Ito, Bawal. Lakyos. Ah, bawal? Hindi. Tanong mo. Ayan, Lakyos. Oo nga. Ano bang po dyan? Ayun yung San Juan Banyo. Pagkaraan ng 200 metro. Ay, wow. Mag-U-turn. Ayun yung ano, nakalugtong lang siya. Pwede mo lakarin, hintayin kita. Oo nga. Sige, Sino mo diretso. magpipicture dyan? So kung dadang-dam muna tayo. Ganito. Yan, kita-kita mo. Oo nga. Yan mo. Ano ba yung yan? Oo, baba. Pagkaraan ng 400 metro. Sige. Kumanan. Saan kayo yung dam? Dito siya nakano. Ay, wow. Dami
Kadugtong lang pala niya. Yung dalawa agad din ako. Mahaba Ayun yung pa. Wow! Ganda pala dito. So guys, first time namin pumunta dito. Yan yung Arayat guys. So, lapit natin. Eh, ang daming pagkain dun. Iba sa mga kasi. Ay, wow! So guys, look the view of Mount Arayat. Ganda pala dito. Ang buhay na po. Oo. Kumanan. Tapos kumaliwa. So guys, ayan, nasa likuran tayo ng Mount Arayat. Kanan. Kumaliwa. Oo, kadugtong Pwede na lang. tayo mag-parking. Yes. Nakalim hanggang dun sa dulo. Sige. O kaya ikot ako. Dun ako sa kabila. Para pagdating mo dun. Andun ka na. Pagkaraan ng 1.1 kilometro, Ito na yung compound. darating ka sa Kongdadong Dam. Hindi. Ito na. Hindi yan. Dali. Meron parang ano yan. Wow. Ganito pala dito. Ganda din yung view dito. Oo. Best ayaw mo matraffic. Gusto mong dumadaan sa Subabiasan Farm. Diyan tayo dadaan sa San Juan Banyo. Hindi ko lang ang daan. Yung pinuntahan natin, no? Ano na nga lang? Para mas malapit. Ayan yung dam. Diba? Diba? Yan. Oo. Ay, yan ba yun? Then, doon pala sa kabila. Darating ka. Pagkaraan ng 300 metro, Ayan na. Oo nga, eto. Yan. Ay. Okay pala siya. Oo, ayun. Ang daming people. Mga nangingisda. Dito kaya tayo magpapark? Dito ba? O doon? O sige, dito. Kasi yan na yun eh. Ay naman. Lapit kang konti doon. Galing. So guys, we're now here in Kongdadonggam Dam. Ayun. So guys, welcome to Kongdadong Dam here in Arayat, Pampanga. Time check guys, 4:40 in the afternoon. So this 4 billion foreign funded Kongdadong Dam
Named after President Arroyo's late father, former President Diosdado Macapagal finally released its first volume of water to thousands of hectares of farmlands in this town and other parts of Pampanga and Nueva Ecija. So tara guys, explore po natin. Tignan natin guys hanggang sa dulo. So, ayan guys, ang Mount Arayat. So, mula dito sa dam guys, kitang-kita yung view ng Mount Arayat. Laki po ng nahuli nila guys. Wow, galing. Ay, wala. So
Guys, ito po ang itsura ng dulo nitong Hongdadong Dam. Gusto mo ko nang namin ng video, malalaking isda. Saan po? Ano na buhay na isda. Nasa baba. Ay, nasa baba. Yun po yung mga nahuli dito. Yung mga gano'n. So guys, this is the Pampanga River. Hello. So guys, yan po yung mga nahuhuling isda dito. Yeah. Sa may Pampanga River. Sobrang laki po. Wow. Pilipinas na ito. Ayun po, 3 kilos daw po mahigit yung timbang ng mga isda guys. Na nahuhuli po dito sa may Hongdadong Dam. Hongdadong Dam. Live weight per kilo, 100. Kasaboy, 100 per kilo. 100 per kilo. Kasaboy. So, umaabot po ng 100 pesos per kilo kapag buhay po yung nahuling isda. Tapos pagka bagong huli na patay na, 60 pesos per kilo. So, kapag nahuli po na patay na, 60 pesos na lang po yung per kilo. So, kayo po yung mga ano dito, fisherman? Oo. Yan. So, sina kuya po yung mga fisherman dito sa Hongdadong Dam. So, nagbablog din po kayo? Nagbablog po kayo? Oo. Ayan, vlogger din po. Mabuhay vlog. Ha? Mabuhay vlog. So, yung YouTube po ba o Facebook? Facebook na. So, yung page po nila sa Facebook, guys, is Mabuhay. Mabuhay vlog. Mabuhay Vlog. Son Ramos Kagundo. Son Ramos. Ito kuya, shoutout mo. Shout out sa Mabuhay Vlog, Son Ramos Kagundo. Sa Facebook po, makita yung channel nila. Yan. So, Facebook vlog ng mga mangingisda. isda dito sa Hongdadong Dam. Yan. So, tumataas po ba ito pag baha? Oo, malaki ako. Huh? Lubog yan, puti yan, pagkabahan, yung bukid nila. So, guys, kapag po malakas yung ulan at bumabaha, tumataas po itong Pampanga River hanggang dyan po sa may bukid. Tapos nakita mo yun din. Gawa ng Pilipino yan. Yung flood control. 2 years. So, ayan po yung flood control dito, guys. Gawa Ayan. ng Pilipino. So, nasira. 2 years pa lang. 2 years. Yan, tingnan mo yun. Ay, oo. Yun yung matagal na. Gawa ng Hapon, more than 2 decades. Oh? 20 years na higit. So, yung sa right side, guys, na flood control is gawa daw ng mga Japanese. Ayan. So, matibay. Ayan, nakita nyo. Then, itong nasa left side naman is gawa ng mga Filipino daw. Na, ayan. So, nakita nyo, guys, sira na siya. Ayan. So, kapag mataas yung tubig, yan, hanggang dyan sa may bukid, guys, naabot yung tubig. So guys, yan, ito po ang kabuuan nitong Hongdadong Dam. Yan. So napakaganda po ng Pampanga River, guys. Then, yan. Kitang-kita rin po yung view ng Mount Arayat. So, kung gusto nyo mangisda, guys, yan, punta kayo dito kasi ang lalaki po ng mga isda na nandito. Kuya, libre lang mangisda, no? Libre lang mangisda dito. So, pa? Hindi naman po bawal. So, libre lang po yung mga isda dito, guys. Hindi naman po bawal. So, kahit saan, guys, pwede kayong magpwesto dyan. Yan. Oo, mga tourist na nangyayos. Oo. Yan.
sa bucket list nyo. So, sigurado mag-enjoy kayo dito. So, guys, this is the Congdadong Dam located here in Arayat, Pampanga. Ano yung kuya? Ginagamit lang pang props yung isda? Yan, ginagamit lang sa props yung isda? Pwede pa picture? Hindi, nabili nila yan. Ay, nabili nila yan. Nasa may-ari. Ah, okay. Galing yan sa mga. Ah, wow. Muna pa kami nagtitira. So, yan guys. So, hope you like this video guys. The Congdadong Dam here in Arayat, Pampanga. So, thank you for watching guys. Until next time.